ganun pala kay madam, na pag may nagdo-donate sa inyo ng pera, eh, Vice President yan, may budget yan. Yung protest na sinampa sa akin, ng mga Marcos, yun, Ogie, grabe yung parang action na hindi lang matanggap yung pagkatalo. Yun yung masakit doon. Ano yung message nyo sa mga hindi naniniwala sila? Nakakatulog po ba kayo ng mahimbing dahil alam nyo sa sarili nyo, wala kayong niloko, wala kayong kinupit? Madam, titibok pa po ba ang puso ninyo? Parang... Mamaya, pwede ko kayong iikot para makita nyo kung anong itsura ng mga iba't ibang offices dito. Hindi namin alam kung opisina pa ba to o bodega. Ito ano to, full supply. Wow! Ang dami naman. So, stricto kami. Ang pwede lang at a time, 5 tao. Oh! Pero kanina po, VP, eh, syempre parang hindi namin alam kung opisina pa ba to o bodega. Dahil sa dami po talaga ng... Hindi mo na makikilala yung opisina namin ngayon. Oo, Diyos ko. Sa dami ng mga donation, mga share ng mga kababayan din natin, di ba? Ano po ang take nyo doon? Parang pag ganun karami nakikita ko, sobra, ganun po katiwala yung mga tao sa inyo. Kaya sa inyo binibigay. Kasi, Ogie, halimbawa ngayon, better na yung opisina namin compared to March to August. Kasi nung March to August, halos wala ka nang madadaanan. Lahat talaga siya tambak. Pero minake sure namin kasi yung tindi ng pangangailangan ngayon, sinasabi ko na as fast as possible, madistribute na lahat. Pero kami kasi, as an office, pinagpaguran namin yung tiwalang yon. Parang kami, nagpagod kami to deserve yung trust ng mga kababayan natin. Halimbawa, pag-upo ko lang, yung inasikaso ka agad namin, ISO certification. Ay, yung ISO certification, hindi lahat na government offices meron nun. Pero parang pruweba siya na professional yung pagpatakbo ng opisina. Pruweba siya na maayos yung lahat na processes. Yun yung isa. So, since 2017 hanggang ngayon, ISO certified kami. Tapos yung COA. Bihira, bihira, Ogie, yung government office na nabibigyan ng highest award, yung unqualified opinion. Kami nakuha ulit namin yan ngayon for the second straight year. Ng COA. Mahirap yun. Pero para kasi sa amin, dahil wala naman kami masyadong perang sarili at nagde-depend kami sa generosity ng iba, mahalagang mapakita namin sa kanila na pwede kami pagkatiwalaan. Halimbawa, yung mga donations, pag ibibigay na namin, kung possible lang naman na nandyan yung tunay na nag-donate, ini-invite over namin siya. Halimbawa, last week, may nag-donate sa amin ng mga bisikleta. So, nung binigay namin yon, parang kami lang yung tulay, pero yung nagbigay mismo, kung sino yung nagbigay ng bisikleta, siya yung nagbigay sa recipient dito sa opisina namin. Sinusubukan namin na ganun. Hindi lang tiwala, pero gusto namin yung partner namin para may sense of ownership siya. Kilala niya kung sino nakatanggap. Correct. Ang epekto nun, halimbawa, nagpapagawa kami ng mga dormitories sa mga public high school sa malalayong lugar. Dun sa mga lugar na yung mga estudyante naglalakad na mga ilang oras para lang makapag-aral. Pag tina-turn over namin yung dormitories, yung nag-fund tong dormitory kasama namin. So, meron kami sa Siyayan, sa Bocat del Norte, meron kami sa Sumilaw, sa Bukidnon, meron kaming 3 sa Eastern Samar, yung lahat na turnover, nandyan sila. Kasi ang gusto namin, nakikita nila kung saan napunta yung binigay nila. Correct, correct. So yun nga, talagang tulay lang, hindi kami tumatanggap ng cash na pera. Really? Pag may bibigay ng pera, kumuha kami ng partner na pwedeng tumanggap para yung accounting, yung transparency, nandun. Ayaw namin na kami lang. Hindi ako makarinig ng ganun. Gusto niya ipasa sa iba pag may nagbibigay sa inyo. Halimbawa, nung donation drive namin for PPE sets, pag PPE yung ibibigay, tinatanggap namin dito. Pero pag money, pinapadaan namin sa partner namin yung Kaya Natin Foundation. Para nag-a-accounting kami, nag-a-accounting sila. Tinitingnan namin kung nagtatali ba yung aming mga kwenta. Ayaw namin, Ogie, na magkakaroon ng pagkakataon na pagdudahan kami. Kasi oras na magduda sa integrity namin, tapos na yung mga programa namin. Correct. So, yun yung pinapangalagaan namin siya. So, ganun pala kayo, madam, na pag may nagdodonate sa inyo ng pera, eh, kumukuha lang kayo ng parang beneficiary at pagtatagpuin nyo lang sila. Alam nila kung ano yung aming priorities. Pero yung example ko lang sa'yo, yung protest na sinampa sa akin, mga Marcos. Yun, Ogie, grabe yung istorbo nun sa akin kasi kailangan ako mag-put up ng bond na 15 million pesos sa Supreme Court, ang na-raise ko lang 7.5. So, kulang pa ako ng 7.5. So, pinakiusapan namin yung Supreme Court kung pwedeng utang muna. Pero merong isang grupo ng mga kababaihan, yung townswomen, na nag-fundraise sila for me. Talaga? 7.5. Pero yung sobrang nakakalungkot kasi hindi ko pwedeng tanggapin. Kasi bawal under the law for me na tumanggap ng pera. So, paano yun? So, sinabi namin sa kanila na hindi namin matatanggap. Siyempre, disappointed sila kasi ang kwento nila, Ogie, nung nagkaroon daw sila ng donation drive for me, meron daw mga nagbibigay na 50 pesos na drivers, na estudyante, ang iba daw kasambahay, kasi humihingi pa daw ng apology na ito lang ang naibigay. Kasi kulang yung boundary. Alam mo yun? So, nagpetition sila sa Supreme Court kung pwedeng i-deposit nila yung money sa Supreme Court for me. Hindi pumayag yung Supreme Court. So, yung sa akin, syempre, sobrang lungkot ako kasi eto yung mga tao na parang handang magsakripisyo for me. Buti naisip namin, kasagsagan ito ng Marawi, naisip namin, isuggest sa kanila na gusto nyo ba, paggawa tayo ng ano, housing, parang village. Paggawa tayo ng village sa Marawi para doon napunta yung pera nyo. Buti na gusto sila. And dinadala namin sila doon. Yung at least yung mga leaders nung donation drive. And ngayon, almost 100 houses yung napagawa namin. Wow. Out of their donations. So alam mo yun, pag nakita nila, parang happy sila sa sakripisyo nila. Kasi nakikita nila kung saan napunta yung pera. Ibig sabihin, kung tatakbo ko kayo sa mas mataas na posisyon, di kailangan yun ng budget. Weh, Vice President yan, may budget yan. Alam mo yung mga ganon. Ogie, kasi yung VP ako, yung Liberal Party malaki pa. So may pondo yung partido to help me with the campaign. Maraming consideration sa pagtakbo. Like, wala naman akong pera of my own. Alam yun ng mga kasama ko na wala akong pera of my own na pwede kong gastusin sa election. So, kaya hindi din ako makasabi tatakbo ako o hindi eh. Kasi yung konsiderasyon, hindi lang yung decision ko. Pero yung konsiderasyon, sabihin natin na gusto ko, sana ko kukuha ng pang, diba? Unless yung party yung maka... Unless talagang maraming naniniwala sa inyo at sila yung mismong tutulong sa inyo. Pero nakita ko yung tanim dito. Isa na rin ho ba kayong plantita? Ay, hindi to sa akin. Sa office to, pero sa bahay. Nakatira kami, Ogie, sa condo. Maliit siyang condo, pero meron siyang maliit na terasa. So, nandun yung aking mga tanim. Plantita na din ako, pero ang mga tanim ko kasi mga herbs, kasi nagluluto ako. So, karamihan sa tinatanim ko, ginagamit ko din sa pagluto. Dito ho, hindi ho kayo gumagala para mag... Gumagala ako, pero hindi ako yung nagtatanim. Merong in charge sa mga tanim. Last question ko na lang, Madam, titibok pa po ba ang puso ninyo para sa iba? Naku, hindi na. Ito yung parati ko sinasabi. Hindi ko alam kung na-meet mo yung asawa ko, Ogie, eh. Pero... nakita ko lang po lagi nakachinelas at nakaupo sa bangketa. Alam mo, Ogie, kung kilala mo si siguro yung asawa ko, talagang maniniwala ka sa akin na parang naswerte na ako. At tingin ko yung swerte dadaan lang sa'yo once in your life. Tingin ko pag sinerte ako one time, makontento na ako dun. Kasi hindi na yan dadaan ulit. And sa akin naman, wala na din akong hanapin. Maraming binigay sa akin na hindi ko na hinangad. So, kung hihingi pa ako ng mahigit pa dun, tingin ko kasalanan na sa Diyos yun. Na marami nang binigay sa akin, hindi pa din ako makontento. Wala akong nanliligo sa inyo. Naku, wala. Sino naman mga na pa rin naman si Bipi. Ako matanda na ako. Hindi, sino naman mga ngahas na... Aso naghihintay lang pala si Bipi na sino ang mga ngahas? Yan ba yun? Naghihintay lang pala si Bipi. Sakit ulo lang yan, Ogie. Ayaw niyo na personally. Ayaw niyo. Hindi ko ma-imagine to be with another person other than my husband. Oh. At ayaw rin ng mga anak niyo? Ay, syempre ayaw. Hindi naman nila sinasabi, pero I am sure ayaw nila. Eventually, magiging lola si Bipi. Oo, yun yung hinihintay ko. Ah, really? Yun yung hinihintay ko. Excited ako maging lola, pero para wala pang balak yung mga anak ko. Ngayon, nangihiram ako ng anak. Ano po yung message niyo sa mga taong naniniwala sa inyo? Yung sa akin, salamat. Salamat sa suporta, maraming salamat sa tiwala. Sana huwag tayong mawala ng pag-asa. Kasi ang yung paniniwala ko, madilim man yung pagtingin natin sa ibang mga nangyayari. Sa huli, kabutihan pa din yung mananaig. Kaya sana hindi tayo magsawa, gumawa ng mabuti. Lalo na sa panahon ngayon. Yung kinakailangan talaga, akayin natin yung bawat isa. Na hindi naman kailangan na yung mga ginagawa natin, malalaking bagay. May isa lang tayo yung tao, may isa lang ng pamilyang matulungan. Napakalaking bagay na yon para maiangat natin yung buhay ng mga dumadaan sa maraming pagsubok ngayon. Ano ho yung message nyo sa mga hindi naniniwala sila? Ano naman yun? May karapatan naman tayo sa ating mga paniniwala. Ako, respetado ko yan lahat. Pero siguro lang kung hindi naniniwala dahil napapaniwala sa hindi totoo, sana mas lawakan natin yung hindi pag-intindi, pero maging discerning tayo sa kung alin yung papaniwalaan. Kasi sobrang dami ng maling information, sobrang dami ng fake news na nasa paligid natin dahil sa social media. Sana bago maniwala, i-check muna yung ating sources. Meron naman mga sources na kapanipaniwala, pero marami ding sources na sana marunong tayo mag-identify kung alin yung totoo at alin ang hindi. Kasi kung totoo yung nakikita natin, tapos hindi pa din tayo maniniwala, irerespetuhin natin yung kasi iba-iba naman, hindi mo maaasahan na lahat pare-pareho eh. Pero sa akin kasi, Ogie, kahit papano, sobrang thankful pa din ako na parati pinag-uusapan yung mga surveys. Sa akin, ang dami ng tinapon sa akin. Ang dami ng paninira, ang daming hindi totoo na nasabi sa akin. Pero despite that, parang andito pa din ako. At dahil yun sa mga naniniwala. So, malaki naniniwala yung... ho ba kayo sa survey? Pinapakinggan natin yung survey. Saan ho kayo naniniwala? Sa true survey o sa false survey? Hindi, pero sa akin kasi, pwede naman kasing totoo yung survey, pero nabubuo yung pagtingin dahil sa maling impormasyon. Pwede din yun eh. Maraming posibilidad. So yung sa akin, ako, nung nakita ko actually yung surveys ngayon, sobrang thankful ako na kahit ganito, kahit wala tayong pera, kasi more than majority pa din yun. Gusto sabihin, ang dami ng ginastos nila para sa troll army, pero more than majority ka pa din. Tingin ko, ano yun eh, malaking panalo bagay. Pa rin. So yung sa akin, salamat sa mga hindi naniniwala sa mga kasinungalingan at salamat sa sumusuporta sa gitna ng maraming paninira. Last question na, madam. Nakakatulog po ba kayo na mahimbing dahil alam nyo sa sarili nyo wala kayong niloko, wala kayong kinupit, wala kayong ginago sa sambayan ng Pilipinas? Wala akong problema sa mahimbing na tulog, Ogie. Kung merong mang nakakabawa sa akin pagtulog, yun ay dami ng trabaho. Pero other than that, tingin ko kasi, Ogie, ako malaki yung paniniwala ko na yung kasaysayan para ating ginajudge ang mga tao correctly. Yung pwedeng marami ka ngayon ginagawa na hindi alam ng ibang tao na mabuti mong ginagawa. Pero para sa akin, hindi yun mahalaga. Yung mahalaga sa akin na kahit papano nakakatulong ka, na nakaka-change ka ng mga buhay ng tao. Palagi ko yun yung mahalaga eh. Kasi at the end of the day, yun naman yung sukat. So parati ko sinasabi, Ogie, na pag politiko ka, siguro yung first question, paano mo gustong maalala ng tao? O halimbawa, yung gusto mo maalala ka ng tao na lahat na eleksyon panalo ka lang ng panalo, na hindi ka na bumababa sa pwesto, makaka-influence yun ng kung paano ka nagdidesisyon. Pero kung halimbawa, isa kang politiko na gusto mong maalala na kahit sandali ka lang nanilbihan, pero gusto mong maalala na naging maayos yung legacy mo, yun din yung makaka-shape ng pagdesisyon mo. At ako, nandun ako sa second, na hindi mahalaga kung gaano ako katagal na naging politiko. Ang mahalaga na sa konting panahon na binigay sa akin, pinagbutihan ko yung aking trabaho. Yun yung gusto kong maalala ko. So, yun din yung pinapahalagahan ko. Halimbawa dito sa Bipi, 6 years lang ako dito sa pagiging Bipi. Anong gusto kong memory sa akin ng mga tao? Na nung Bipi ako, kahit konti yung aming resources, marami kami natulungan. So, sa akin, tama na yun. Kesa yung willing kang i-trade yung mga prinsipyo mo kasi gusto mo panalo ka ng parati sa eleksyon. Correct. Madam, kumakain po ba kayo ng malamig na lugaw? Kumakain ako malamig na lugaw kasi sobrang gutom na ako. Kaya kumain na po tayo. Alam mo, maraming salamat. Dahil sinabihan mo akong may dala kang pagkain, hindi ako nag-lunch. Thank you, madam. Uubusin ko to. Ay, maraming salamat, Madam VP Leni Robredo. Thank you po so much. At igagala pa rin kami ni VP pagkatapos ng aming kainan dito. Masarap pa din siya kahit malamig. Lagyan mo, ito, titipid ka sa manok. Titipid ka sa manok, VP. Yan, ano? Nakakaloka ka. Hindi, okay lang ako walang manok. Okay lang akong plain. Actually, sobrang lasa niya. Ako yata gusto mo. Masarap. Kinuro ko pa si Bibi. Para-paraan ka din na eh. Ang lasa niya. Yan ako. Alam mo na ha. So, pag nawalan ako ng trabaho, pakilala mo ako sa nanay mo. Ay, sige po. Gagawa kami ng Leni Luga. Thank you ha, Bibi. Maraming salamat po, Diyos ko. Kasi maraming Zoom meetings, di ba? So, ang Zoom namin, iba-ibang corner. Minsan nandun ako, minsan naglalagay kami dito na table, minsan nandun ako. Napakasimple ng office ni Madam Bibi. Saka ito yung pinakamaliit. So ito, Media Affairs Division. Sila yung mga kaasikaso sa messages. Hi, Pao and Emma. Oo. Hello po. Pag ganyan daw kagulo, ibig sabihin ganun ka-busy. Totoo yan, di ba? Pinaka-busy office eh. Oo, ganun ka-busy. Pag masyado namang maayos, parang... Hindi tinatrabaho. Hindi mo, oo, hindi mo nararamdaman. Wala ditong maayos sa amin. Ito naman, kinasab. Sila yung nag-aasikaso ng events ko. Ah, okay. Halimbawa may event ako, sila yung pupunta doon sa event, sila yung... Basta sila yung kausap ng lahat. Ayan, magulo din. Ano kami? Halimbawa ito, ang pwede lang at a time, 5 tao. Oh? Oo. Hindi pwede mag-ano? Hindi, ngayon. So, strict to kami. So, sila sinaschedule nila kung sino lang yung pwedeng pumasok in any given. Skeletal. Oh, ito naman, oh, di ba? Lahat ng pinto may pa-alcohol. Karay, di ba? Parang mainit na tubig lang ito. Ay, joke. Ito yung pinakamalaki na office. Dapat dyan ako. Pero, bakit mas pinili niyo sa maliit? Kasi marami sila. May mga staff sa loob. Ako wala akong staff sa loob. Ah, okay. So sabi ko sa akin na lang yung pinakamaliit. Padat kami. So, imbis na malaki yung room ni Madam, maliit yung pinili niya. Hindi, kasi solo ako. Mas iniisip niya yung mga staff. Yan, ang nandun, malaking base. Nasa table na. Wala yung chair pag regular na araw. Pero ngayon, ginagamit na din siya for small meeting. Kasi nakaka-physical distancing eh. Kasi malaki yung table. Yeah, oo nga. Ito yung sala namin, pero hindi siya mukhang sala ngayon. Oo nga. Hindi ko kayo nabubulukan ng mga donation? Hindi naman. Kasi pag pagkain, labas ka agad. Ang mga nandito actually, mga hygiene kit. Ito ano to, school supplies. May dining room kami doon, pero ano doon, tambakan din sa ngayon. Nakakaloka, oo nga. So ito, binibigay namin to sa mga donation namin. Para sa mga lap tables, binibigay namin doon sa mga bata na walang table sa bahay para mag-aral. Ilang araw lang po sinatagal ng mga donation dito? Kapkapain mabilis. Yung disposal niya. Ano ginagawa niyo? Nag-aayos naman sa ideas for CFH. May ano kasi kami, community learning hubs na itatay nalalagay namin ng computers, ng printers, ng tutors para dun sa mga walang gadget, meron silang mapupuntahan. So si Harvey saka si Riza, kayo pala yung gumagawa niyan. Oo, di ba? So ito, pag may formal lunches o formal events dito, kaya lang ngayon hindi mo, hindi mo ma-imagine kasi sobrang gulo. Kaya yung pong mga hindi naman nabubulok agad. So hindi mga ilang araw lang po tinatagal dito tapos na-dispose. Depende. Ang iba days lang, ang iba week. Kasi halimbawa kung papunta siyang Visayas and Mindanao, iniipon muna namin para paghatid isahan. Aeroplano. Ang iba aeroplano, ang iba barko. Kung saan kami pwede makikinig usap na isama. So, Cebu Pacific, napapakiusapan namin, PAL, tapos airport. So, ibig sabihin, kahit yung mga sasakyan, hindi nyo binabayaran, pinapakiusapan nyo. Pinapakiusapan. Yung mga logistics company, libre yung pang-deliver nila. Kasi wala na po yung pambayan. Dito, pinapak yung, actually, conference room ito. Tsaka bawal dito yata, madami. Oo, ano to? Stricto sila. Stricto sila dahil... Pero dito, nandito kasi yung PPE. Yung mga PPE na dapat ay talagang... Hi, Jules! Si Jules hindi yung taga-Office of the Vice President. Ano lang siya? Volunteer. Pero siya yung head ng buong locally produced na PPE set. So, ito, since kami Jules na, dito siya ginagawa. Tinetest yung sa water repellent, saka sa alcohol repellent. Tapos, pinapak siya after sterilizing. So, pati yung sterilization dito. Kaya sila stricto. Kasi dito yung chinelas dito lang talaga. Actually, may mga chinelas silang sarili. Yung nag-work dito. Dito lang yung chinelas. Kasi iniiwan yung shoes dito. So yan, si Jules yung pinaka-head ng lahat. Ibig sabihin, sila binabayaran ng OPP? Kami nagbabayad ng labor. Kami nagbibigay ng tela. Oo, ng materials. Okay. So, ilan ho lahat, madam, yung tauhan nyo dito? Any given time, ilan ba? Mga 30% siguro of the entire workforce. Yun yung aming target. Pero kilala nyo sila by their first name? Oo, kilala ko lahat. Saan yung dadalhin? Binababa. Akala ko, i-deliver. Dami Thank you Ito naman, lahat na medical supplies. Mga alcohol, face mask, head cover, shoe cover, gowns. So, meron ding foot disinfecting mask. Hi, Rom. Balita ko, punta ka Iloilo. Diba? Ako nga, hindi naman ako VP. Hindi ko makabisado lahat ng pangalan ng mga tao sa ABS. Kasi araw-araw ko dito. Talaga? Kilala ko lahat. Paminsan, hindi ko kilala pag bago. Sabihin yung matalas, madam. Hindi naman tingin ko pag araw-araw mo kasing kasama, katrabaho. Hands-on kasi ako. Wow! Ang daming gadget, ang daming laptop. Nakita niyo ho, wala ho kayo nakitang mga tao. Ibig sabihin, wala hong troll si madam. Idodonate to lahat eh. Idodonate ho ito lahat. Paano ang donation? Like may nagre-request sa inyo tapos saka kayo pupunta po? Gina-groundwork muna namin. Kasi sobrang dami ng request. Kulang yung budget. So kami, meron kaming parang pamantayan kung sino yung uunahin. Pero barangay ho? Per area? Per area. Ah, okay. So ano siya? Sa mga nag-request sa amin, groundwork, tinignan kung talagang kailangan. Okay. So ito po, madam, ito mga po, second hand ito. Second hand. Na tinatanggap niya bilang donation. Saka ano to, lahat na ayos na. Ah, kayo rin ang meron tayong mga volunteer na technician. Ay, nakakatuwa. So, inaayos pa. Kasi Edving Go, ang dami binibigay. Meron siyang program na in memory of her daughter, the Lacta Project. Ano hong kinalaman nun sa kanyang daughter? Gano'n ka-significant? Dahil sa kanya, gusto niya talagang asikasuhin yung mga estudyante. He lost his daughter at a young age. Ayan, sa mga gusto mag-donate pa ng lumang laptop, tama ba yun? Lumang laptop. Tablets, ayan, oo. Pati smartphones. Ah, oo, dahil yung iba, smartphone. So, ito, sa Monday, meron kami distribution. Pero dahil bawal lumabas yung mga bata, yung magulang yung pupunta dito to get. Wala ho kayong programa para dun sa mga, meron silang gadgets, pero mahina yung connections nila. May ganun ba kayo? Actually, meron kami mga kausap na internet provider sa mga probinsya. Ah, very good. Kasi normally, yun yung mahina yung signal. So, meron na kaming ilang partners. Halimbawa, sa Negros, meron tayong partner doon. Globe, matulong natin yung Globe. Iba-iba. Ay, sorry. Yung sa Surigao, yung Cable TV Association yung partner natin. So, depende sa lugar. Oh, nakakatuwa. No? Yan, manganganak pa yan pag napanood ito ng mga tao. Tuloy-tuloy naman yung dating. Actually, may mga bago din kayo, madam. Meron. Meron mga nagbibigay. Ito, lahat pa to tablet. Wow! Ito mga bago o kare-repair? Bago. Sino yung nagbigay sa atin na bago? Texas Instruments bago. 220 yung binigay, diba? Nag-distribute na si Joseph yung nag-distribute sa Baguio saka sa Pampanga. Wow! Under what program po yun? Angat Buhay? Ay, Angat Buhay. Nagbigay lang yung ano, pero yung Angat Buhay, pero meron pang sub-project. Ang pangalan namin, Bayanihan E-Skwela. Oo. Wala ho kayong ano, yung bangka para dun sa mga... Meron kami. Nagbibigay kami ng mga bangka. Di ba yung mga nag-ano pa ng ano? Yung mga teachers na ano? Meron kami partner, yung Yellow Boat of Hope. Marami na nabigyan, actually. Taray naman ni madam, lahat ng programa meron siya sa pagtulong, di ba? Hindi, alam mo, kami kung nasaan yung kailangan, doon kami. Dapat. Oo. Taray, di ba? Thank you, madam, ha? Thank you din. Thank you. Diyos ko, dami. Alam nyo ba, si madam pala, meron ding YouTube channel. Hindi mo sinasabi, Madam VP. Okay, sa amin kasi, Ogie, yung YouTube channel namin, actually, paminsan-minsan lang namin nakaalala. Kasi parang repository lang siya ng mga videos na kinukuha namin on the ground. Anong title? Leni Robredo. Leni Robredo. Hindi VP Vlog? Hindi. Okay. Leni Robredo lang, kasi luma na siyang channel, hindi lang naasikaso. Tapos meron kaming another YouTube channel na Bayanihan E-Skwela. Yung mga videos namin for teachers, parang instructional videos na. For teachers and parents, nandun naman. Meron na siyang 17 videos. Wow! Ayan ha. Panoorin yan. Isa lang masasabi ko sa inyo, si VP ay hindi ko naramdaman VP. Pero ipinaramdam ko sa kanya na VP siya. Kaya lang, para siyang nanay lang na ano, tulong sa mga anak. Parang ganun lang siya. Ito rin ho, yung mga binibili namin. Binili nyo na yan. Binibili namin to. Tapos, ito yung dinadala namin. Kasi may, ano lang eh, fabric lang na pwede. Taffeta silverback line. Pero ito naman ho, yung talagang, yung totoong presyo, wala namang markup. Ah, wala. Kasi sa amin, lowest price eh. Kumbaga, meron kayong parang public bidding kung sino makakapagbigay ng... Hindi, ito kasi private siya. Private. Hindi siya funds ng office. Ah, okay. Ito yung fundraising ng kaya natin. Okay. So, pag may bibilhin na kami, yung kaya natin, sila yung mag-i-issue ng cheque or magre-release ng money. Ah, talaga wala kayong kinalaman? Hindi sa amin dumadaan. Nakakatuwa, di ba? Yung iba yan, Diyos ko, ay... Sino sa mga politikong pinakahinahangaan? Kahit locals? Ngayon na nakita ko si Vico. Kasi katrabaho namin siya. Sobrang una tutok. Mag-isip, sobrang proactive. Hindi lang si Vico, pero marami pang iba. Pero naisip ko lang, parang on the top of my head siya. Kasi meron kaming projects with Pasig. Meron kami itong community mart. Meron kaming community learning hub. Meron kaming training for teachers. Sobrang daling kausap. Sobrang maayos yung proseso, walang masyadong arte. Tapos, siya talaga mismo. Tapos yung staff niya ganun din. Halimbawa yung sa market namin, market na lang yun, pero si Mayor Vico mismo yung involved. Talaga? Di ba kayo napapasana all? Actually, in fairness, maraming local officials na magaling. Hindi lang masyado napapansin, pero maraming magaling. Halimbawa Iloilo, mahusay yung mayor. Maraming ibang mga lugar na maraming mga initiatives na pwedeng gayahin on a national level. So nakita niyo na mga kapamilya, itong OVP at maraming nga dito mga kahon-kahon, ibig sabihin mga dinodonate kay VP. Kayo po ba yung tumatanggap pa rin ng mga donasyon? Tuloy-tuloy yung pagtanggap ng donations. In fact, ito yata ngayon lang dumating. Mga school supplies yan from GivePH. Wow. So marami kaming partners na mga organizations din na sila yung nag-fundraise. Tapos sila yung nagbigay sa amin. Halimbawa yung GivePH, ano to eh, yung pupunta dito sa amin, medical students sa PGH. Tapos, sila yung nag-umpisa ng donation drive. So, maraming ganon. Pamisan, mga kabataan na naisipan tumulong. Kaya sa amin binibigay kasi wala silang capacity na mag-distribute. So, kami, okay kami with anything. Halimbawa, yung mga adult diapers, very helpful, lalo na sa mga pasyenteng mga matatanda. Mahal din siya eh kung bibilhin. Correct. So, yun. Diyos ko. Ayan. So, patuloy pa rin tumatanggap ang OVP sa inyong mga donasyon, no? Thank you, madam. Maraming salamat po. Thank you sa pagkain. Oo. Talapakan naman natin si VP Leni Robredo. Yay! Thank you ha, madam. Marami pong salamat ulit. Diyos ko. Uy, thank you ha. Salamat. Alam ko naman po na we really cannot please everybody. At yung mga gusto ng naging panayam po kay VP Leni Robredo, eh maraming salamat. Yun namang ayaw, eh wala rin naman ako magagawa kasi ayaw nyo dun sa tao, hindi ba? Kung paanong gagawa rin naman tayo ng paraan para makausap naman natin ang ating mahal na Pangulong Rodrigo Duterte na sana mapagbigyan tayo, no? Sino kaya ang access ko sa Malacanang? Eh masyadong busy ang Pangulo. Di bali, gagawa ako ng paraan. Sana mapagbigyan.